Basang basa. Kaya pala. Grabe oh. Basang basa. Ang issue nito, kaya ako ganito. Tingnan ko yung spark plug. Papalitan ko sana. Dahil pumupugak. Nung makita ko, yun nga, basang basa ng langis. Akala ko nung una baka ako may tubig lang yung tangke. Wala, basang basa ang spark plug. So gagawin natin, papalit tayo ng valve cover gasket kasi kasama yan dyan. Nabili na natin lahat. Kailangan chimney gasket. Okay, palit din tayo na ito. Okay. Ang deal natin ay 6. Tanggal na natin yung ating valve cover. So parang okay naman siya. Malinis. Itong makina malinis din naman. Malinis. Part na rin tayo ng palitan natin ang spark plug habang nakabukas. Parang dali magpalit. Ito spark plug natin. Same ng nung stock. Ilalagay tayo mamaya ng beta gray. At itong ating gasket valve cover urig. Napakatagal ko itong inintay. 2 oras yata ako naghihintay doon. Yan ang part natin. Papalit tayo. Pero bago natin palitan, lilinisan muna natin itong valve cover. Linis. Meron tayo degreaser. Degreaser muna natin siya bago natin ito balik. Bago natin siya lagyan ng mga yung bagong gasket. Bago natin ilagay natin ng degreaser muna natin. Ayan, babarin muna natin. Pit muna natin, check. So parang tama naman yung ating nabili. Ito talaga siya. Tuyo na din. Ayan. Then linisan natin to. Alisin natin yung mga lumang mga gasket.
Linis na. Lagyan natin yung spark plug. Spark plug natin ito. Yung JK. Apat. Hindi ko pa pala natatanggal tong isa. Mayroon pa pala sa loob. Ayan. Ah, tuyo ah. Sa natin, hinisin natin yung gitna. Dito dumadaan yung langis sa gitna natin. Maglagay na tayo ng sealant. Dito yan, yung mga dulo na to, dugtungan. Dugtungan, 2-piece to eh. So maglagay tayo dito. Yan, lagay ko dyan. Then dito, isa na to. Then itong mga dito sa mga dulo na to. Ayan. Diyan. Dito. Diyan madalas nagkakaroon ng leak sa mga kantuhan. Yun. Yun, pwede natin kapit. Balik. Ganda yung gasket natin ngayon, rab. Malambot na yung pagka-rubber. So sana hindi siya magiging. Lagyan natin lahat ng spark plug. Spark plug. Bagong laruan yan ah. Oh. Balik natin. Lapat ba? Lapat ba? Yung tornilyo.
balita. Kaya ba? Bago ko Uber. Basang-basa yung spark plug. Bakit? Sila na gasket. Ah. Pipi ng sobra yung goma. Tama nga na lang. Shit bata lang. Yan, nakalagay na siya. So, balik natin ngayon kung ano yung kinuha natin kanina. Balik natin. Ito. Ingatan natin yung wire kasi malutong na ang wire na ito. Balik-balik.
natin PCB. Kung makakalimutan ilak syempre. Ating dipstick. Cable. Ayan. Ito. Natin ngayon, pwede nang paandarin to ngayon. Ang issue nito sa unang andar, pag malamig pa siya, pupugak-pugak. Akala ko may tubig ang tangke. Yung pala, basa ang spark plug. Basa dahil may problema yung gasket. So ngayon, tetestingin na natin. Tingnan natin. Okay na, wala tayong naiiwang liabe. Okay. Testing. Ba, pinang-pino yung andar ah. Walang kapugak-pugak ah. Walang kapalag-palag. Good. Itigilan lang natin tong ating kalat at good to go. Good na good ah. Tahimik na tahimik. Stable na naman.